So hi guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-install ng plugins sa WordPress. Kasi sa SEO optimization, kailangan talaga yung mga plugins para meron kang data kung anong score ng content mo, ng website mo, saka kung anong status ng yung articles or blog post sa yung website. So, simulan na natin guys. So, lagi lang tayo sa ating website guys. Actually guys, meron akong website. Ito ay isang GoDaddy website. And then, minamanage ko siya via WordPress. So, lagi tayo sa website ko guys, sa admin. Wait. Caps lock yata. So yun na guys. Dito na tayo sa ating dashboard, sa WordPress dashboard natin. So kung tingnan natin guys, yung website ko is under development pa. Diba? Kita nyo. So ako lang nag-develop ito guys kasi gusto kong gumawa ng website para for personal use and then for SEO optimization purpose na din. So ito lang guys, ito lang, ako lang gumawa nito. So under development pa siya. Ito, hindi ko pa masyadong guys magawa yung website ko kasi may full-time job ako eh. So unang-una guys, ang pinaka-importante sa mga plugins ng WordPress is yung particular na sa SEO guys ay yung tinatawag natin na Yoast. Ano ba ito yung Yoast? Yung Google natin kung anong purpose. Siguro familiar na kayo lahat. Yan. Check na natin yung overview guys para malaman nyo. So ang Yoast guys, ang gamit dito is ito, yung mga features niya. Keyword optimization, ito. So overall guys, ang Yoast ay nagpro-provide siya ng grading system sa iyong content sa iyong website. So paano mo install? So punta ka lang dito sa dashboard, tsaka hanapin mo yung plugin. So ito, click mo na yung add new. Ito guys, makikita mo Yoast, marami na. Ayan. So click mo lang yung install. Hindi lang used yung mga plugins na important doon sa SEO side, pero usually kasi ginagamit ng mga is used talaga. So click mo lang yung activate. So kung mapapansin nyo guys, yan, ito na yun.
So, halimbawa, mayroon kang kliyente, tapos kailangan mong i-verify yung Google Analytics niya, pwede mong gamitin to. So, yun lang guys, yung pag-install ng SEO plugins. So, pangalawa, kasi install pa natin tong So, another plugin guys na important doon sa paggawa ng website is I think Elementor. Check natin. Plugins. Add new. Elementor. Yan. Teka. I think ito. Ang Elementor guys ay ginagamit bilang page builder. Kasi ang Elementor kasi ay friendly user siya. So, di mo na kailangan yung mga coding kapag nag-edit ka ng website. Ito guys, gagamitin ko to pag develop ng website ko. Ito yung site ko. Under development pa kasi medyo hectic pa yung schedule ko, pero subukan ko gumawa ng vlog para sa mga tutorials na basic using WordPress, paano mag-develop ng website, paano mag-install mga plugins, paano mag-add ng page, ganyan. So for example guys, ito halimbawa install na yung plugins, click mo yung general. Teka, wait, Elementor, activate na ba siya? Activated na yung Elementor. So, ito tayo sa features, webmaster tools. Yun yung sinasabi ko. Ito guys, yung Yoast SEO plugin, meron din siyang features for verifying your Google Analytics. So, halimbawa, papagawa ka ng kliyente mo na, for example, inutusan niya ako na Elmer, will you please verify this the Google Analytics of this website? So, kailangan kong gawin guys, hingin ko yung account niya sa Google Analytics, and then kunin ko yung code doon. Gagamitin ko lang yung Yoast plugin. So, lagay mo lang dito yung code, halimbawa. So, for the meantime guys, wala pa munang code kasi hindi ko pa gumawa, hindi pa ako gumawa. So yun lang guys, yung pag-install ng plugins, punta ka lang dito, add new, tapos search mo yung keyword, search mo yung mga plugins na gusto mong i-install, yun lang, tapos click mo yung activate. Yun yung mga basic na step kung paano mag-install ng plugins sa WordPress site. And I think that's all for tonight guys. Thank you for watching, and huwag kalimutan mo subscribe sa aking channel para updated kayo sa aking mga SEO tips. Thank you.